NATO at Russia, kaunti na lang at malapit ng maglaban. Isang cruise missile ng Russia ang lumipad sa airspace ng Poland sa loob ng 39 seconds noong linggo patungo sa kanlurang lungsod ng Lviv ng Ukraine. Ito ang naging dahilan upang i-activate ng Poland ang mga fighter jet at maghanda na pabagsakin ang missile kung magtatagal ito sa maling bahagi ng border ng Ukraine. Mabilis na ipinatawag ng mga autoridad ng Poland ang ambasador ng Russia para sa isang diplomatic meeting. Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, ang Russian envoy ay hindi pinansin ang imbitasyon ng Poland dahil dito napataas ang kilay ng mga leaders ng Poland at ito ay isang tanda ng contempt. Ang tugon na iyon ay dumating noong Tuesday nang sinabi ng Deputy Foreign Minister ng Poland na si Andrzej Szejna na ang NATO ay nagsusuri ng iba't ibang mga solusyon kasama na ang mga naturang missile kung dapat bang i down ito kapag sila ay lumapit na ng husto sa border ng isang NATO member. Ang Polish prodding ay ang pinakabagong indikasyon kung paano ang mga pinuno ng Europa na nag-iingat sa lumalalang posisyon sa larangan ng digmaan ng Ukraine at galit sa mga paglabag sa Russia ay nagsimulang magkaroon ng mas direktang papel sa digmaan Halimbawa na lang ang pangulo ng France na si Emmanuel Macron na gusto nang magpadala ng mga sundalo sa Ukraine. Ngayon upang magkaroon ng kapayapaan sa Ukraine, hindi tayo dapat maging mahina, sabi ni Macron sa isang interview para sa TV sa France. Nagtalo ang pinuno ng France na ang naturang hakbang ay hindi pa kinakailangan, isang maliwanag na tugon ng Germany at iba pang mga kaalyado ng NATO na gustong maiwasan ang isang direct confrontation sa nuclear armed ng Russia. Bagamat ang mga planong ito ay nanganganib na magpalubha ng husto ng digmaan, ang mga ito ay nakaugat sa isang masusing assessment na ang Ukraine ay nagsimula ng paunti-unting matalo sa digmaan. Dahil sa kakulangan ng bala, napilita ng Kiev na magrasyon ng mga bala, habang ang Moscow ay patuloy na nagpapaputok ng mabilis kung ang US Congress ay makakapagpasa ng isang panukalang batas upang magpadala sa Ukraine ng mas maraming armas, ang mga bagong shipments ay magtatagal upang maabot ang mga frontline. Maaring sinadya ng Russia ang pag-atake ng missile sa airspace sa isang miyembro ng NATO at ito ang Poland. May posibilidad na sinusubukan ng Russia ang air defense system ng Poland. Ayon kay Stanislaw Koziej noong lunes, Such situations may be deliberately provoked by the enemy in order to test the Polish air defense system. Lumabas ang balita ngayon na nagpaplano ang Japan na magbenta ng makabagong fighter jets na binubuo sa tulong ng Britain at Italy. Kapansin-pansin ang galaw na ito dahil kilala ang Japan bilang isang pacifist country. Naging pasipista ang Japan pagkatapos ng World War II dahil sa mga pinagdaanan nito ang mga makabagong fighter jets ay planong ibenta ng Japan sa mga bansang kaugnay sa Global Combat Air Program. Ang desisyon ng Japan na sumama sa international arms trade ay makakatulong para masiguro ang gagampanang tungkulin ng bansa sa Joint Fighter Jet Project. Ayon rin sa mga eksperto, makakabuti sa aspekto ng geopolitika ang partisipasyon ng Japan sa Global Combat Air Program makakabuti rin sa seguridad ng Japan ang tuloy-tuloy na international arms trade, lalo na ngayon, at marami ng sigalot ang nangyayari sa Asia at Middle East. Pinahiwatig naman ng UK Defense Minister na kailangang laging kasama sa usapin ng international arms ang Japan upang hindi tumigil ang jet fighter program. Pero kahit nasasali na sa international arms trade ang Japan, Limitado lang ang mga transaksyon sa labing limang bansa. Alinsunod ito sa Defense Partnership Agreement at Polisiya na nilagdaan ng Japan. Nilinaw rin ng Japanese government na wala itong planong mag-export ng mga karagdagang delikadong armas sa mga bansang hindi sakop ng agreement at kailangan pa na dumaan sa cabinet approval ang buong proseso. Ngunit marami ang nagtataka kung bakit hindi basta-basta sumali sa International Arms Trade ang Japan. Ang administrasyon ng Tokyo ay may striktong limitasyon tungkol sa mga armas na ibebenta sa ibang bansa. Hindi lang ito limitado sa armas, bagkus kabilang na rin ang teknolohiya at mga mapanganib na materyales. Sa kabila ng pagiging pasipista ng Japan, Kumikilos naman ang administrasyon ng Tokyo upang mabantayan at maiwasan ang tensyon sa mga karatig na bansa tulad ng China. Nabahala ang liderato ng China tungkol sa pagbebenta ng advanced jets ng Japan dahil na rin sa aspekto ng military security at geopolitics. Samantala, hindi naman humihinto ang Japan sa pagpapalakas ng mga armas. Sa katunayan, nakikipag-ugnayan ang Japan sa Italy at US upang makabuo ng panibagong blueprint ng fighter jet na mas malakas at mabilis pa sa F-2 jets at Eurofighter Typhoons. Noong 2022, lumabas ang impormasyon na pinagsama ng Japan ang bago nitong FX jet design at ang mga lumang jet blueprints. Naging posible ito dahil sa British-Italian program na kilala sa tawag na Tempest. Pinahiwatig naman ng Japan na ang lumalakas na military build-up ng China ay isang banta sa seguridad, lalo na sa East at South China Sea. Dinagdag pa ng Tokyo na ang joint military exercises ng China at Russia ay isang mapusok na galaw at posibleng magdulot ng matinding kaguluhan. Nakalatag na rin ang plano ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida na bisitahin ang Washington sa Abril. Sa gagawing state visit sa Washington, inaasahan ng mga Japanese diplomatic officials na ipapahayag ni Kishida ang pagiging handa ng Japan sa aspekto ng military action, national security at national defense. Ipapahayag din umano ng Japan ang kahandaan nitong tumulong para maresolba ang mga nangyayaring sigalot sa Asya. Nagpahayag naman ang liderato ng Beijing ng pagkabahala dahil alam ng mundo ang ginawang military expansion ng Japan noong World War II. Ayon rin sa China, binabantayan ng mga bansa sa Asya ang mga military action at teknolohiya ng Japan hinimok ng Beijing ang Japan na respetuhin ang seguridad ng mga kalapit na bansa, lalo na ang mga bansang nahaharap sa matinding gulo at kahinaan ng ekonomiya. Nanawagan din ng Beijing na sumunod ang Japan sa direksyon ng mapayapang pag-usad para makuha ang tiwala ng mga bansa sa Asia maging ang buong international community. Dumako naman tayo sa mga kaguluhan at kontrobersyang nangyari sa Russia. Inakusahan ng Russian FSB chief, ang Western at Ukrainian Special Forces na may kinalaman sa Moscow Concert Hall attack kung saan marami ang namatay. Ayon sa FSB chief, nakakuha ang Russia ng pruweba na ang mga special forces na sangkot sa concert hall attack ay nagpaplano ng isang malaking operasyon. Ang isa pang anggulong inaaral ngayon ng mga eksperto ay ang mabilisang plano ng Special Forces na bumalik sa Ukraine pagkatapos ng operasyon. Tumibay pa lalo ang impormasyon na nakuha ng mga investigador ng Russia pagkatapos ma-interrogate ng mga nahuling operatiba ng Ukrainian Special Forces. Naniniwala rin ang Russian FSB chief na may kinalaman ang iba pang Islamic radicals sa kaguluhan ang Russian Investigation Committee ay patuloy na kumikilos upang malaman ang buong katotohanan tungkol sa Moscow Concert Hall attack. Samantala, itinanggi naman ng Secretary of Security Council ng Russian Federation na si Nikolai Patrushev ang mga haka-haka na ISIS ang may pakana sa Moscow attack. Kumbinsido si Patrushev na mga operatiba ng Ukraine ang nasa likod ng pag-atake pinagtibay pa ni President Vladimir Putin ang impormasyon nang makakuha siya ng datos tungkol sa pagtutulungan ng mga Western countries at Ukraine para malagay sa alanganin ang Russia. Ngunit ayon naman sa Kremlin spokesman na si Dmitry Peskov, hindi pa masisiguro kung sino talaga ang mastermind ng pag-atake habang umaandar pa ang investigasyon. Kumikilos na rin ang Russian Investigation Committee at mga strategists upang alamin kung ano ba talaga ang mga bagong pinaplano ng Western countries. Pinabulaanan ng Ukraine ang mga paratang ng Russia. Ayon kay Ukrainian Presidential Aid Mikhailo Podolyak, pawang mga kasinungalingan lamang ang pinakalat ni Patrushev at ng FSB Chief na si Bortnikov. Nagsalita naman sa General Prosecutor's Collegium si President Putin tungkol sa mga detalyang konektado sa Moscow attack. Kinumbinsi ni Putin ang mga nakikinig sa Collegium na nagtutulungan ang mga intelligence agencies ng Russia upang matumbok ang katotohanan. Lumabas naman ang isang impormasyon mula sa isang Turkish official tungkol sa dalawang operatiba na malayang nakapaglakbay sa Russia. Ang mga operatibang ito ay ang Tajik Nationals na sina Ratchabalizoda Saidakrami at Shamsidin Fariduni. Ayon sa report, ang mga operatibang ito ay naghanda at nagsanay muna sa Turkey bago pumunta ng Russia para isagawa ang operasyon. Dinagdag pa ng Turkish official na handang makipagtulungan ng Turkey sa investigasyon upang lumabas ang katotohanan tungkol sa Moscow Concert Hall attack. Dumako naman tayo sa usapin ng international hacking. Kinasuhan ng U.S. Department of Justice ang pitong hackers dahil sa ginawa nilang pag-access ng email accounts, cloud storage accounts, at telephone records. Ayon sa mga impormasyong nakalap ng U.S., ang hacker group ay labing apat na taon ng kumikilos at nakikipagtulungan sa China para sa layunin ng economic espionage. Nakikipag-ugnayan rin ang mga hacker sa China para makipagpalitan ng foreign intelligence data. Ayon naman kay Deputy General Lisa Monaco, ang hacking campaign ay nakakuha ng mahigit 10,000 email accounts. Tinarget ng hacking group ang US at foreign-based businesses, kasama na ang mga impormasyon ng mga political candidates. Nadamay rin sa hacking campaign ang mga impormasyon tungkol sa mga journalist, at mga balitang sakop ng kanilang coverage. Ang hacking group na nadiskubre ng US ay kilala sa tawag na APT-31 at ang mga operatiba nila ay kumikilos alinsunod sa isang malawakang cyber espionage program. May connection rin ang APT-31 sa Ministry of State Security ng China na nakabase sa Wuhan. Dinagdag naman ng London na APT-31 rin ang responsable sa hacking attack na nangyari sa mga British lawmakers noong 2021 hanggang 2022. Ang mga lawmakers na ito ay kumukundena sa mga pulisya ng Beijing, kaya naman tinarget sila ng matinik na APT-31. Naglabas naman ng nakakagulantang na impormasyon si UK Deputy Prime Minister Oliver Dowden tungkol sa papalapit na UK General Election. Ayon kay Dowden, isang organisasyon na suportado ng China ang kumikilos para ilagay sa alanganin ang UK Electoral Commission. Pinahayag rin ni Dowden na konektado ang mga hacking campaign sa lawmakers sa organisasyon na nagbabalak manggulo sa UK elections. Nakatulong rin ang mga bagong UK sanctions sa pagpigil ng bahagya sa organisasyon. Dalawang makapangyarihang individual at isang kumpanya ang napigilan ng UK sanctions. Hindi lang UK ang apektado ng hacking campaigns. Pinahayag ng New Zealand Parliamentary Council Office na nakompromiso rin ang kanilang seguridad kasabay ng hacking campaigns. Pinagbintangan ng New Zealand ang grupong APT at kasalukuyan na rin silang kumakalap ng dagdag na impormasyon. Para naman kay Prime Minister Christopher Luxon, isang mabigat na galaw ang akusasyon ng New Zealand dahil China ang kanilang pinakamalaking trade partner nakipag-usap ang mga diplomats ng New Zealand sa mga diplomats ng China upang ayusin ang sitwasyon at klaruhin ang akusasyon. Mayroon ding malawakang cyber operations ang US at UK. Ngunit, hindi naglalabas ng public information ng US at UK tungkol sa kanilang cyber operations at cyber espionage. Dagdag pa rito, ang US at UK ay kabilang sa grupong Five Eyes intelligence sharing network. Kabilang rin sa Five Eyes ang bansang New Zealand, Australia at Canada. Kinondena ng China ang mga bagong akusasyon tungkol sa cyber attacks. Ang mga Chinese embassies sa London, Wellington at Washington ay nadismaya rin dahil sa mga pambibintang ng US. Pinahayag ng China na walang basihan ang mga akusasyon tungkol sa cyber attacks at parte lang ito ng political manipulation ng mga bansa sa kanluran. Dinagdag pa ng China na biktima rin sila ng mga nangyayaring cyber attacks. Nilinaw pa ng Chinese Foreign Ministry spokesman na si Lin Jian na gumagawa na ng political na aksyon ang China laban sa mga walang basehang akusasyon ng US at mga kaalyado nito pinagbintangan rin ng China ang US na ginagamit ang Five Eyes Intelligence Network para magpakalat ng maling impormasyon tungkol sa mga Chinese hackers. Sinabi rin ni Lin Jian na hinahaluan ng US, UK at New Zealand ng aspektong politikal ang lumalalang sitwasyon ng cyber attacks at cyber espionage sa buong mundo. May mga impormasyon din umano ang Chinese agencies tungkol sa mga ginawang cyber attacks ng US laban sa China. Para kay Lin Jian at mga eksperto sa China, nagmamaang maangan lang ang US tungkol sa mga cyber attack operations ng mga ito. Sa Middle East naman, nakatanggap ang Israel ng court order mula sa UN Hague Court na nagsasabing dapat payagan ng Israel na umusad ang food at medical relief aid sa Gaza. Ayon sa Hague Court, dapat nang magtuloy-tuloy ang relief aid sa Gaza upang mapigilan ang paglubha ng tagutom sa lugar. Sinabi naman ng Israel na walang basihan ang aligasyon na pinipigilan ng Jewish state ang pagdating ng relief aid sa Gaza. At kahit na may legal power ang Hague Court at iba pang mga korte ng UN, wala silang kakayahang magsagawa ng konkretong aksyon. Dinagdag pa ng Israel na nagsasagawa na ito ng mga operasyon para matulungan ang humanitarian relief effort sa Gaza. Mga sikreto at political action, ito ang mga aspetong nagpapausad sa cyber attack operations na nangyayari ngayon. Posibleng ang layunin ng mga superpowers ay manlinlang sa pamamagitan ng cyber espionage at pagkilos ng mga secret agents tulad na lamang ng pagkilos ng mga secret agents sa Moscow Concert Hall attack. Dapat bang mabahala ang international community sa pagsali ng Japan sa foreign arms trade? Hindi pa nga kaya nakakausad ang mundo sa military aggression ng Japan noong World War II. Panahon lang ang makakapagsabi kung ano ba talaga ang plano ng Japan at kung handa silang makisali sa mga tumitinding bakbakang militar at politikal sa Asia.